elementary buildings sa ibang bansa. These buildings are known globally not only for their architectural brilliance but also for their just representation of the dignity of the parliaments that they house. Something which all of us in this august chamber will surely agree is also fitting for the Senate of the Republic of the Philippines. Pero sa tingin ngayon ni Escudero, hindi ba medyo marangya para sa panlasa din ninyo ang ganito kalaking halaga? Para... Yun na nga, marangya talaga. May problema talaga. Masyadong uh, uh, hindi napapanahon, lalo na ngayong ang tindi ng kahirapan ng mga Pilipino. Ama si Cheese Escudero dito, hindi napapanahon. Kasi yung sinas ito yung sinasabi ni Lakso na, yung bakit daw yung ibang mga bansa meron sariling parliament building, ganyan-ganyan. Sandali ho. Anong mga bansa yung tinutukoy nyo, yung mga mayamang bansa? Okay lang. Mayaman sila eh. they, can do it. ba diba? Mayaman sila. Marami ho silang excess. Wala ho silang masyadong utang. E tayo, alam mo yun, et, et, eto yun eh. Halimbawa, may pera ka. oh Saan mo gagamitin yung pera mo? May pera ka ha? Halimbawa, Gagamitin mo ba ito para bumili ng sports car, marangyang uh, sasakyan, marangyang uh, pamamahay o iipunin mo na to kasi alam mong nagihirap yung pamilya mo. Gusto mo bang mas may sports car ka habang naghihirap yung mga anak mo? 'Di ba? Nahihirapan sila, nakikita mo. Pero ikaw hindi hindi para makatipid tayo, mag-sports car tayo para mas mabilis tayong pupunta doon sa patutunguhan. Naiintindihan niyo 'yung ibig sabihin? Okay lang sana kunwari tulad ko bibiling sports car. Wala naman akong anak na naghihirap. Wala naman akong asawang demanding. Wala naman akong kailangang paggastusan. I nga kasi sobra ko na yun. Oh. kung sakaling bibili ko, ah, kung sakali. Pero pangarap lang yun. Kasi wala kang gagastusin. Eh pero, eh naghihirap yung anak mo. Oh, yung uh, asawa mo, uh, wala nang masuot. Lagi na lang nakadaster. Tapos ikaw, bibili ka pa ng marangya. Di ba medyo alanganin? Eh? Yun yung sinasabi ni Escudero dito. Nakikita ninyo yung, yung kalagayan ng Pilipinas. Pilipinas eh, ganito. Tapos tayo, meron naman tayong pwesto ngayon, maayos naman yung naka... We, we are functioning well. Okay? We are uh, okay naman tayo dito. Bakit tayo bibili ng mas marangya? Tama o mali? Yun yung puno-punto ni Scudero.